Ano ba ang derivative ng 9? Ang derivative ng 9 ay equal sa 0. Subukan naman natin hanapin ang derivative ng negative 3. Ang derivative ng negative 3 ay also 0. Ibig sabihin, ang derivative ng kahit anong constant ay equals sa 0. For example, kunin natin ang derivative ng phi. Ang phi ay isang constant. Ibig sabihin, ang sagot ay 0. Subukan naman natin hanapin ang derivative ng 7. Ang derivative ng 7 ay also 0. Paano naman pag ang pinapahanap sa atin ay ang derivative ng x squared? Dito na papasok yung tinatawag natin na power rule. Ang derivative ng variable raised in a constant ay equal sa n times x raised to n minus 1. Ito yung gagamitin natin. So, dito sa given natin, ang n natin ay ang 2. Substitute lang natin yung 2 sa n. Then 2 minus 1. Simplify natin. Equals 2x. Then 2 minus 1 is 1. Therefore, ang sagot natin ay 2x. Subukan nyo naman ngayong hanapin ang derivative ng x raised to the 4th power gamit itong power rule. So, ang n natin ay 4. Substitute natin 4x then raised to 4 minus 1. 4 minus 1 equals 3. Ito na yung ating sagot. Magagamit natin itong power rule sa paghahanap ng derivative ng isang monomial. Subukan natin hanapin ang derivative ng x raised to the 3rd power at ng x raised to the 5th power. Pwede nyo akong sabayang magsagot. So, ang n natin dito ay ang 3. So, 3x raised to 3 minus 1 equals 3x raised to the 2nd power. Ito na yung ating sagot. Then, para naman sa derivative ng x raised to 5, ang n natin ay ang 5. 5x raised to 5 minus 1. Therefore, ang sagot natin ay 5x raised to the 4th power. So, ito na yung ating sagot. Para naman sa next example natin, dito na papasok yung tinatawag natin na constant multiple rule. Ang derivative ng constant, multiply natin sa f of x ay equal sa c times derivative ng f of x. So, dito sa given natin, ang c natin o constant natin ay ang 2. Then, ang f of x natin ay ang x raised to the 3rd power. So, yung constant natin ay 2. Then, kunin natin yung derivative ng x raised to the 3rd power. Copy lang natin si 2. Then, yung derivative ng x raised to the 3rd power, which is 3x to the 2nd power. So, multiply lang natin yung 2 sa 3 equals 6x to the 2nd power. So, ito na yung ating same given lang yung gagamitin natin. Ang pinagkaiba lang ay yung way ng pagkuha natin ng derivative. So, dito, yung exponent ay multiply natin kay coefficient ni x. So, 3 times 2 equals 6. Then, babawasan lang natin yung exponent ng isa. 3 minus 1 equals 2. Ito na yung sagot natin. So, same lang siya sa kanina. Subukan naman natin kunin ang derivative ng 7x raised to the 2nd power. So, dito, ang gagamitin natin ay yung kanina. So, 7 times 2 equals 14. Then, yung x, maminusan lang natin yung exponent niya ng 1. So, magiging 2 minus 1 equals 1. Magiging sagot na natin ay 14x. Pwede nyo gamitin yung dalawang way sa pagkuha ng derivative ng monomial. Subukan naman natin hanapin ang derivative ng 3x raised to the 4th power at ang derivative ng x raised to negative 1. So, simulan muna natin yung kunin muna natin derivative ng 3x raised to the 4.
power. So 4 times 3 equals 12x. Then 4 minus 1 equals 3. Ito na yung ating sagot. Para naman sa derivative ni x raised to negative 1, i-multiply natin yung negative 1 sa coefficient ni x. Negative 1 times 1 equals negative 1x, then minus 1 at exponent. So equals negative x raised to negative 2. Kailangan yung exponent natin ay maging positive, kaya lalagay natin siya sa ilalim. Therefore, ang sagot ay negative 1 over x raised to the second power. Pwede kayong mag-try magsagot. So, subukan nyo naman kunin ang derivative ng 2 over x to the fourth power. So, dito, isusulat na siya na nasa form ng x raised to the n power. So, yung x tataas natin. Kaya, mangyari ay 2x, then magiging negative yung exponent. Saka natin kukunin yung kanyang derivative. So, negative 4 times 2 equals negative 8x. Then, bawasan natin ng negative 1 equals negative 4 minus 1 equals negative 5. Pero, hindi pati yung sagot natin. Kailangan maging positive si negative 5. Kaya, ilalagay natin siya sa ilalim. Therefore, ito na yung ating sagot. Subukan naman natin kunin yung derivative ng 2 over x to the third power. So, same lang siya nung kanina. Tataas natin yung x raised to the third power. Magiging 2x raised to the negative 3. Saka natin kukunin yung derivative. So, negative 3 times 2 equals negative 6x. Then, minus 1 yung exponent equals 6x negative 4. So, hindi pa yan. So, gagawin natin positive c. 4. So, negative 6 over x raised to the fourth power. So, ito na yung ating sagot. Now, let's try to answer. Or now, hanapin natin yung derivative ng square root ng x. So, ang gagawin natin dyan ay gagawin natin sa form ng x raised to the n power. So, ang magiging n natin dyan ay yung 1/2. Yung nasa ilalim ay yung square root. Saka natin kukunin yung derivative. So, yung 1/2 multiply natin. So, 1/2 n. Then, x. Then, minus na natin exponent ng 1. So, si 1, equal lang siya ay 2 over 2. 1/2 minus 2 over 2 equals negative 1/2. Then, lalagay lang natin si x raised negative 1/2 sa ilalim. Kasama niya si 2. So, magiging sagot ay 1 over 2x raised to 1/2. Or, equal siya sa 1 over 2 square root of. For our last example, kukunin naman natin ang derivative ng cube root ng x squared. I-rewrite muna natin siya ng x raised to the n power. So, x na exponent niya ay 2/3. Saka natin kukunin yung derivative. So, 2/3 times 1 equals 2/3. Then, yung x, then minus na natin yung 2/3 ng 1 equals siya kay 3 over 3. So, 2/3 minus 3 over 3 equals negative 1/3. Then, lalagay natin si 1/3 sa ilalim. Magiging 2 over 3 x raised to 1/3 or 2 over 3 cube root ng x. So, ito na yung ating final answer.